Nakisinisita niya? Ha? Nagkakanta. Dito rin mo di kakanta, di ba? Dito. Ganito to. Dito na, ising na isa niya ba? Ano dito lang. Bro. Sarang di sini na. Iya. Kalitason na kita kataya sa balas kanon. Wahit bakal, yumas patika pa sa batong kawingay. Wahit mataba, umagpapuribaw na kita sa luhang kabulabong kutihan. Sa aton, mga lima, diunon ta ang aton kailuwayan. Wahit makaunsan kita natin. Kaya kita, di niyanon!